Dito daw sa tulay, hintay natin sila. Wala na sa banda. Gaya mo po Kenny. Kung karatso ko po. Baka sa wala yung sakit, papagkakan nila tamo. Tumat niya sa sakong, pagkakan nila. Tingnan mo, nandun na sila. Sabi nila kasi magantay sa tulay. Wow! Okay ka na? Okay ka na? Ay, Diyos ko, Diyos ko. Wow. Diyos ko, nag-love-love na naman siya. Ay, Beck, lukas na po rin. Mamaya mo na bigyan? Wala. Ito, tagnan yung bodyguard mo. Vlogger yan. Kasi ayan ang... Hindi pa sila nakapagpay. Ba't kanina nagasinyas ka ganito? Oh. Yung nagbibideo ako kanina, ba't nagasinyas ka kanina? Stop lagi ni Kuya Pet pala eh. Ma-bless po. Ay, Ali. Ay, Isha, kumain ka na dyan. Huwag kang mag-video. Wait lang. Otas to ne.
dito, gusto-gustong nakikita ni Eden yung mga, pati bahay, kunin mo. Yung mga house. Yan. Boss, ito ang mamamangan, boss. Dito. Yan. Kasawa kayong alak ngayon eh. Alakip pala eh. Opo. Kalago mo na nga. Ayan, po. Baka mo pingala. Boss, mamaho na chicharon niya yun eh. Kunin mo yan, Pilay, mo. Oo, sige. Lakad ka lang lakad. Ang kinukuha mo, yung mga bahay. Ayan na nga, oh, lahat na yan, oh. Bike po. Kasi nga makikit yung bahay natin, ah. Mas go ka na.